Gamitin po natin si Michelle ngayon. At pupunta tayo ng Katapatan, Mamatid, Kalamba. Isilipin po tayo mga unit. Samahan niyo po ako. Let's go! Nestle na yata to. Tama, Nestle. At pupunta tayo Katapatan sa village. Papasok po tayo doon. Welcome po uli sa Republic One Sari. Bago po ang lahat ay salamat po sa lahat ng subscriber ng aming channel at isang taon na po nating magkaka-Republic. Sa mga hindi pa subscriber dyan ay mag-subscribe na para kasama na kayo papunta sa ikalawang taon at lalo pa po namin gagawing malaman ang mga bawat content namin. Kaya please like, comment, share at subscribe para updated din kayo sa mga susunod pa naming video. Pasok po tayo dito tapos Alpha Mart daw, sabi ni Boss Abet. Si Sir Abet po ang may bigay sa atin ng 2004 na Toyota Hi-Ace commuter. Ngayon may titignan po tayo unit sa kanya, isang motor at saka isang XUV Alpha Mart. Ayun, kita ko na yung Alpha Mart. Baka na doon na po si Boss Abet. Alam po, naka-orange na motor tong si Boss Abet eh. Mainit sa Alpha Mart. Ano tayo lilim? Makisig oh. Ang si ano yan Ali Makisig. Pakita ko. Ali Makisig. Parang si Republic One Sari, Suave Nation. At saka si Amazing Agent, mga makikisig. Ngayon po ay papunta tayo sa Kabuyaw at Kalamba, Laguna para silipin ang isang crosswind at Honda PCX na timbre po ng ating kaibigang ahente. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay itinawag sa akin ng ahente na binabayaran na ang mga unit nang ako ay malapit na. Sus, ginuubay. Kaya nagpasya ang yours truly na huwag umuwing luhaan at dumaan ako sa isang trading o bentahan po ng mga repong motor. Sa hindi ko din inaasahang pagkakataon ay 3 Honda Click na lang ang available na pagpipilian ko. Kaya nga si Michelle. Hindi ko na po na-video yung crosswind dahil hindi ko na inabutan. Nabenta na. Ngayon silip tayo dito sa loob. Ano to? Bentahan ng mga motor. Silip tayo sa loob. At dahil ang hilig natin ay magpaganda o mag-restore ng motor o sasakyan, yung pinakamura ang pipiliin ko. Basta sariwa ang makina. At ito na po ang napili ko, si Alessandra. Wow. Simulan na natin ang makeover. Magandang araw mga ka-Republic. Dito po tayo sa GMA Cavite sa Street Works ni Sir Joel. Mga expert po sa paggawa ng sticker at sa pagkakabit. Dito tayo ngayon para ikabit ang sticker ng Click.
Boss, papakabit ko yung sticker ng click. Ay, sir. Pa, sinisimula na po. Yan si sir. Ang dati ng taga-dikit ng sticker ni Boss Joel. 8 years ka na dito, sir? 7 years. Where bass and treble are the necessities of all bands. Sa'yo? Oo nga. Mas malaki ngayon. Ayan, nilagyan ng shampoo, no? Ayan na may shampoo, no? Para, sa tama sabi mo pag malaki, no? Para na i-adjust. Mga boss, mga sir, tapos na, oh. Sorry. Ayan, babayad na tayo. Charan! One sabiray na si Alessandra. Okay mga ka-Republic, ano na tayo? Sound check na tayo, sound check. Hindi po siya mag-start kapag naka-side stand. Nakatandaan niyo po ang click, wala na po siyang kickstarter. Tanggalin niyo muna yung side stand. On. Yung sinasabi ko, pagka in-on, buhay na yung kanyang daytime running light. Tapos na ang daytime running light. Okay, let's do this. Start. Sa unang andar ng click, naka-rev up talaga siya, mataas ang revolution niya. Tapos bababa. Light. Brake light. Indicator light. Harap, signal light harap.
Light. Bright. Dim. Bright. Dim. Okay. Red tayo, red. Okay. Ba, horn. Busina. Kapiyam, busina. Ito ay 2021 Honda Click 125i version 2. Ang SRP ng 2021 na Click 125 ay 78,500 pesos sa cash. Ito ay 4-stroke single cylinder SOHCO single overhead cam. Liquid cooled 125cc piston displacement with CVT transmission. At kagaya ng Yamaha Aerox, ang fuel tank capacity nito ay 5.5 liters at may fuel consumption na 53 to 57 kilometers per liter. Depende sa road condition at driving habits natin. Isa sa nagustuhan siguro ng mga end user ng Click ay ang kanyang daytime running light na siyang nagpaangas sa motor na to. Lahat ng kanyang headlight, taillight at turning lights ay LED lights na. Siya ay may front disc brake at rear drum brakes. Non-ABS po ang Click. Pero ngunit subalit datapwat non-ABS ito ay mayroon naman siyang combi braking system which is 70-30%. Na kapag pinipress mo ang isa ay napipress na din ng 30% ang kabila. Ito din ay equipped na ng fully digital dash panel na nag-i-indicate ng speedometer, digital clock para pag malilate na kayo ay alam nyo na kung dapat na kayong mag-shortcut. May trip meter na din ito, fuel consumption, battery health indicator, at change oil indicator. Ang ganitong motor ay tumitimbang ng 111 kilograms na may 132 mm ground clearance at 767 mm seat height. Kaya para sa kagaya kong 5'18" height ay ganito ang itsura o posture nyo kapag Click ang napili nyo. Ito ay may maximum power na 8.2 kW at 8,500 RPM at maximum torque na 10.8 Newton meters at 5,000 RPM. Ito ay ESP na o Enhanced Smart Power, kaya tahimik na ang starting at engine at sobrang tipid sa konsumo sa battery at gasolina. At yan ang may babahagi kong kaunting kaalaman sa 2021 Honda Click 125i version 2. Please like, comment, share, and subscribe. Thank you mga ka-Republic One!